ang karsada. Tungod sa kaamon sa laatan. Arang ka traffic diring dapita. Hello. Ang traffic, oh, traffic. Nayaw naman ay sila. Lumuha naman ay sila nanayaw. Uy, naliit naman ta. Aroy, ginagawa na naliit naman ta. There. Inirata? Oo nga, nirata. Diyan. Okay, happy ta. Kumana magsayaw, day? Oy, sayaw. Kumana naman magsayaw, oy. Naliit naman na. Tanaw. Di ato ning i-record ning akong paglaglaan. Naghanang mga tao sa plaza kay light opening man ron diri sa plaza. Oh, tanawa nagkuan ko. Ay, kanindot diri ang dapita. Ay, kanindot diri ang dapita. Uy, di ko sa may. Ay, hadi si Berto. Kasi man. Mga. Ay, di ano man mo, ay. Hi! Kapan duha nagiging? Hi, managduha! Uy, nalit naman mi. Uy, pagtangoy na. Aron pa ganin kayo. Ganin na picture-picture. Pero hindi man ta ka-eksina din ha, oh. Di ta ka-eksina picture kay naidagha mga, oh, tanawa na eh. Oh. Di dyan ka ka-eksina o picture kay nagdagha ng mga tao. Awan mo na sa